Morning kakapsat. Simple natin pagluto ng dinengdeng. Ito lang yung mga sangkap. Yan o. Ito yung ricado, sibuyas, kamatis, dahon ng malunggay, talbos ng kalabasa, bulaklak ng kalabasa, talong, at saka yung bunga ng kalabasa. At hindi nawawala ang bagoong isda. Bagoong balayan, kapsat. Unang-una, magpapakulo tayo ng tubig. O, yan. Kulo tayo ng tubig. Ilagay na natin ngayon yung tubig. Sagutan natin para kumulo. Yan. Pero napakuluan ko na yung tubig. Yan. Lagay lang natin ng ganyang kapsat. Yan. Tapos, tatakpan natin. Pag kumulo na yan, saka natin ilalagay yung bagoong. Yan. Yan yan ang pampalasa ng dinengdeng, kakapsat. Ito ay tinaimas. Kula lang natin mga 5 minutes or 10 minutes, kakapsat. So, ayun, kakapsat. Medyo kumukulo na. Ilagay na natin ngayon yung kamatis. Yan. Kamatis at saka yung sibuyas. Oh, yan. Ilagay na natin, kakapsat. Simple lang natin. Ganito lang pagluto ng pagkain ng mga mahihirap, kakapsat. Yan. Tapos, pakulan ulit natin yan, kakapsat. Bago natin ilagay yung bagoong mamaya pag kumulo. Yan. Tatakpan na naman natin ngayon ito, yung kakapsat. Oh, yan. So, ayun, kakapsat. Nagboborek na naman ang kamatis. Oh my God. So, ngayon, ilalagay na natin ngayon yung bagoong. You know? Kailangan konting tansya-tansya lang yan. Para ano, oh. Yan. Lang. Konti lang, kakapsat, para hindi siya maalat. Yung panlasang Pinoy ba? At hayaan na naman natin kumulo yan, kakapsat. Pag kumulo na yan, kakapsat, pwede na natin ilagay yung bunga ng kalabasa, kakapsat. Kaya takpan natin ulit. Pakuluan na naman natin mga 5 to 10 minutes, kakapsat. So ayun, kakapsat, nagbuburek na naman. Ilagay na natin ngayon yung kalabasa. Yan. Isabay na natin yung talong. Ganon din yun eh. Yan o. Ayan o. Ayos. Pakuluulan. Pagbuburikin natin ulit, kapsat. Tatakpan na naman natin. Hayaan lang natin na lumambot yung kalabasa, kapsat, bago natin ilagay yung talbos at saka yung bulaklak, saka yung malunggay. Pakuluan lang natin, kakapsat. Alright. Nalo na yung kakapsat. Karabasan. Ilalagay na natin ngayon yung bulaklak. You know? Oh. Tapos saka natin din ilalagay yung dahon ng malunggay, kakapsat. Oh. Sauce. Parin. Ang kakapsat. You know? Pakululan lang natin ulit ng mga 5 minuto, kakapsat. At itay ahangunahin. Ay, sarap-sarap aray. Tatakpan natin, kakapsat. So, ayun o, kakapsat. Luto na. Oh. Number one. Oh. Luto na, kakapsat. So, kanin na lang kulang. Oh. Let's go. Kain na tayo. Oh, kain na, kakapsat. Dito na yung dinengdeng. Aray. You know. Kain tayo, kakapsat. Sabayan natin ng itlog. Oh.
Tapos Maria Josep. So yun, no? Sabaw! So yun, no? Kapsat, no? Unang kagat. Nagimas ka, kapsat. Kalabasa. Bayo. Nagimas. You taste this piece. Pritong isda. Itlog. Sabay itlog. Manyaman. Kapsat. Aha. Gas Ronaldo. Kami? Call. Call. Nagimas yung biyahe. Sarap. Okay, kuya? Very good. Yeah. Very good. Kumain ng gulay, ito ang masustansyang pagkain, kakabsat. Hindi lang puro karne. Ano? Nakasabit pa yung malunggay, oh. Sarap. No? Sarap na sarap si Kalbo. Simple lang, kapsat. Tabaw. Alas. No? Alas. Vegetable, brother. Check. Come. Sarap. Pag nasa probinsya ka, kapsat, mabubuhay ka pag masipag ka magtanim ng gulay. Ito, puro presto. Galing sa, ano namin, bakuran. You eating? You take the Sakto lang yung timpla niya. Hindi naman siya maalat, hindi naman siya matabang. No, normal lang. Nasa middle lang siya. You know? Take. No, Check. this is spicy, no? No spicy. Spicy problem, bro. Check. Sarap. Buro. Do you eating vegetable? Sayang later na. Wait, later. Now na.
Palibasa. Kalabasa, oh. Parsi, parsi. Alas, Hmm. Kakain yung mga ano, mga tropa ng gulay. Dinengdeng. Pero, si Ronaldo, African guys. Yeah! What's up, what's up, what's up? Yan, oh. Ito, meron kayong buro, kapsat, oh. Buro. Burong Indiano. So, ayun, kapsat. Paalam na. Hanggang sa muli ulit, kapsat. Bye-bye. Bye-bye. Alas, tapos na.